Bisot, dito na tayo sa Batog, dumawag na. Alas 4:54 ng hapon. Kaya na. Dalawang lang sa ting. September 2, 25. Northbound. Huwag sila tayo. Baba nga. Nah, boleh kutu ah. Itu dah boleh dah kuat. Ini lah. Likod. Tara-tara, kita sa Batog. Kita tayo. Bawa pa lang ating mga pasahero. Kung sino na yung alas 5 na, pusit, alas 5 ng hapon.